tupak-tupagin nyo. Hakarin na sila ni Dua, natipunin kita nyo, dahil nga malayo, masyuok. Okay? Tupak-tupagin nyo, kayo pangantinta, tupak-tupagin nyo. Yan. Sampay mo po din naman nyo, tupak-tupagin nyo. Okay, jadi atin na sa nikalamunan yung hal sindong kataw ni Rat makapanglitaw. Su. Kaya nga, gano'n ka.
Palo ka hinain wakto, ikaw liyawak ko. Pagkahabiyayaon, ikaw wapiyag langgal ko. Ano yan yung pagpangalayan? Magpasanggop. Bukod daw wapiyag to. Dari pag nagka-wish na ay nakontestan na bulto pangangalay na mo rin. Wait na, biyon ni siya pasubluta. Inday nga Hong Kong.